Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Tawag sa lalaki, lakandula. Ang tawag sa babae, lakambini. Ang tawag sa iyo na nanonood, lakanjowa. Ang sama ng ugali ng Nicole Yala. Ang sama ng ugali. May ugali yung Nicole Yala. Sa mga hindi makagawa ng paraan, di ba, na magkaroon ng jowa ngayong panahon ng pandemic. Yung jowang-jowa na pero walang mahanap kasi hindi makalabas ng bahay. Correct. Hindi makalandi. Tapos napagtawanan pa, no? Napagtawanan pa na matindi. Nakakaloka. Uy, pero alam mo, minsan alam mo na ang TikTok, ma-filter. Parte, alam mo na, dami filter sa TikTok. Alam mo, surprisingly dyan sa TikTok na yan, minsan may mga ginagawa ka na hindi ka expected na parang pipick upin ng mga tao. Halimbawa, yung isa kong TikTok video partner, yung bago dyan sa Lakanjowa, yung tungkol sa wag mong wag mong habulin ang isang tao, hindi ka aso, higad ka, gapangin mo. Tapos ano na yun, parang nasa 8,000 videos na gumaya. In fairness, nakakatawa lang din. Anyways, good morning hindi po. mo talaga masasabi, no? Hindi mo sasabi kung ano talaga yung formula para makagawa ka ng isang trending na videos. Ang sikreto lang talaga doon, gawa ka lang ng gawa. Pwedeng po, kasi posibleng akala mo okay lang, akala mo sa'yo wala lang, di ba? Akala mo trip-trip lang, pero sa iba sobrang nakakatawa na talaga makapagpapabago ng araw nila kapag napanood yung video na yon. Di ba? So hindi natin talaga gawa lang ng gawa. Kaya nga, di ba, partner, sino na nga yun yung trending na, meron trending na babae na ang kanyang content, puro ano lang, yung talagang out of tune siya. Sobrang out of tune siya, pero dahil doon parang naging sobrang viral siya. Kasi tinatapos yun talaga yung kanta na parang hindi niya talaga alam yung tono. Binabasa niya yung lyrics, tapos ganun, diba? Tapos ang ending, ang dami niya na nagawa ng ganung klase ng video. So kung halimbawa ikaw kabisyo, pangarap mo mag-trending, pangarap mo na sumikat, pangarap mo na kumita, diba? Itong social media is a platform sa ngayon na libre, di ba? So while it is free, yan, libre para ikaw ay mag-post, libre para ikaw ay magpasikat, di ba? Gawin mo na. Pero sana ang wish lang namin, sumikat ka sa magandang paraan at hindi ka sumikat ng dahil sa meron kang iskandalo. Ayan. Yan, ito, yung babae yan. Oo, wala. Mali yung lyrics. Nakailang views na yan. Wala sa tono, pero wag ka, ang daming napasaya ng video na yan. Ang daming nag-enjoy, ang daming kumalakpak, ang daming kumambling sa katatawa. Wala po. Meron ba kayo wala po. Meron ba kayong Correct, diba? Meron ba kahit wala. Nakakatawa pa dyan, partner. May mga shout-out pa yan, di ba? So, alam mo, hindi mo talaga masasabi, di ba? So, again, ulitin namin kung pangarap mo. Oo, di ba? So, pangarap mo na mag-trending, pangarap mo na kumita. At ang maganda pa dyan, di ba, lalo na kung YouTube, kikita ka dyan, di ba? Natanda mo yung mga ibang tao, parang yung ibang mga tao, partner, pa-controversial. Di ba? Yung gagawa sila ng issue, o kaya kahit hindi naman sila showbiz reporter o writer, ang itatakal nila o ang content ng kanilang YouTube ay showbiz para mag-earn na maraming views kasi nga merong may earning siya, 'di ba? O go just do naghahanap ka extra pagkakitaan tapos ikaw yung tipo hindi naman din mahiyain. Sa palagay mo parang madami ka na mga maipapakita to the world, o 'di ba? And go ahead and make a video and post it. Good luck. Yan. Malay mo.
Yes, napakaganda at napakalawak, napakalaking platform ito para sa ating lahat para makagawa ng isang opportunity. Tingnan mo, sino mag-aakala na ngayon ng pandemic, uulitin natin ang social media, ng digital world ay pinasok para mabuhay, di ba? Ito ay para doon sa mga naging entrepreneurs, para sa mga naging di ba, negosyante online. So napakalawak ng oportunidad na ibinibigay ng digital world. Kaya samantalahin mo na habang libre pa, di ba? Ang dami rin mga artista ngayon, celebrity ngayon na nasa mainstream na nagsimula din sa paggawa ng content sa social media. Di ba? Yung iba nga, yung mga artista nga, di ba? So, kung hindi sila masyadong mabigyan ng break sa mainstream, sa TV o kung sa pelikula man, di ba? Mag-excel naman sa paggawa ng content sa YouTube, sa digital pa rin. So, di ba? Napakalaki talaga ng oportunidad dito mga kaibigan. Kaya i-explore lang natin ng i-explore. Ang nakakatuwa dito, yung iba partner need not go to mainstream eh. Yung mga iba hindi kailangan hindi kailangan mag-mainstream. Ayos na sila at sakto na sila sa platform na ito. Panibagong platform kasi itong digital eh, 'di ba? Kaya go. Just create that video, just start it, 'di ba? If you think naiisip mo ngayon it's something that is funny, wag mo na patagalin pa. Go ahead, i-ano mo na kagad, i-post mo na kagad. Minsan nga, partner, di ba, nakakalurke, hindi kailangan ang editing ay perfect, hindi kailangan ang editing ay ang ganda-ganda. Minsan, ang pagkalabo-labo ng camera, di ba, samantalang may mga iba, sobrang nag-prepare, merong production, merong scriptwriter, lahat-lahat, di ba, pero sakto lang yung views. Pero yung mga iba, ang labo-labo ng camera, 'di ba? Sobrang pixelated, pero wag ka, 'di ba? Ang views wagas. So, 'di ba? Kasi lang yun, selfie camera lang yun, hindi naman kagandahan yung hindi naman HD yung ginamit yung camera, pero wag ka, 'di ba? Ang dami ng views, yung microphone na ginamit niya, hindi naman yung talagang top of the line microphone na ginamit niya, nagaganon-ganon lang siya. 'Di ba? Sumabay-sabay, mali-mali pa yung tono, ipit na ipit yung boses, pero wag ka, ang daming views, millions of views yung na-achieve niya. So, wala talagang wala makapagsabi. Explore nyo lang, napakalawak po niyan. It's worldwide market, di ba? Hindi mo alam kung sino pwede matuwa sa iyo. Hindi lang di ba, Luzon, kundi buong mundo pwedeng matuwa sa ginawa mo. So, isipin mo yung potential ng oportunidad sa paggawa ng video online. Ang lang dyan, partner, ang eksena lang dyan, Kabisyo, is ikaw, nasa sa'yo yan kung gusto mong maging controversial o gusto mo sakto lang. Kasi minsan, para mag-umalagwa ka o para mapansin ka, syempre ang itatakal mo dyan yung mga pa-controversial. May titirahin ka sa politics, may titirahin ka sa religion, may titirahin ka sa LGBTQ, di ba? Yung mga ganyan. Ako, subukan mong i-touch yung mga na yan, yung mga very sensitive na issues na yan. Sigurado ako magte-trending ka. Pero hindi ako sigurado kung matutuwa ka sa paraan ng pag-trend mo. Kasi baka mamaya kaya ka nag-trend kasi mas maraming nainis, mas maraming nayamot, mas maraming nag-bash dyan sa opinion mo. Pero nasa sa'yo yan kasi sabi nga ito ay lumang quotation nung usong-uso pa yung mga tabloids, di ba? Na publicity, whether good or bad, is still publicity, di ba? Kailangan lang, mga sensitive na topics, siguraduhin mo lang na kaya mong panindigan. Di ba? Naghahang na naman ako, pangit ko. Nakakaloka. Naiiwan kang nakanganga, partner. Hindi mo napapansin habang nagsasalita ka, pikit ang mata mo tapos nakanganga ka. Kaya nga eh. Grabe issues. Pero tama ka sa sinabi mo, partner. Basta yun, gawa lang po tayo gawa ng video. Hindi mo alam kung ano yung magandang pag-oportunidad na naghihintay sa'yo kasi maaari mong ikayaman ito nang hindi mo sinasadya. Akala mo nagpapatawa ka lang, akala mo, tingnan mo si hi, how are you everything, di ba? Si Miss Everything. Correct. Ang dami niyang nare-receive na mga kung ano-ano kasi ang daming natutuwa sa kanya. Isa yung advantage, hindi man kumita yung ginagawa mong video, pero dahil maraming tao ang natutuwa sa iyo, nagbibigay ka ng good vibes sa kanila, di ba? Nagsimula sila makatanggap ng mga regalo, nakasimula sila magtanggap ng mga social invitation, halimbawa, panahon wala pang pandemic, na kapag mayroong piyesta sa kanilang lugar, iniimbitahan para magpasaya siya.
di ba? O kaya kumanta siya. O kahit umattend lang siya ng okasyon na yun, di ba? Opportunity yun para kumisan, hindi ka naman magpapakalad ka sa okasyon na yun nang hindi ka babayaran eh. Di ba? Kahit maliit na bagay lang. Kahit maliit na bayad lang. Di ba? Yung income sa'yo yun. Sino to? So may pangmalakasan na siyang photoshoot, ganun ba yan? Hindi ko masyadong makita medyo di ba? Tingnan mo naman, pangmalakasan, di ba? Hindi mo talaga masasabi. Parang yung partner, ito si Boy Pindot, fanay din ito ng Money Heist, di ba? So, yung Money Heist partner na series, nung una, kapag mabasa mo yung history niyan, hindi yan partner, hindi yan pinapansin sa kanilang lugar. As in, talagang parang di siya talaga nagre-rate. Hindi talaga. So, ang eksena dyan, partner, trinay nila nga ipasok sa Netflix. Hindi nila alam na nung ipinasok nila sa Netflix, magiging siyang isang malaking sensation. Samantalang doon sa tama ba, Boy P, sa Espanya, sa Spain, kung saan siya nagsimula, di ba? Wala, hindi pinapansin. Alam mo yung mga tipong alam na mga nasa lugar nila na flop yung series, 'di ba? Na parang wala talagang pumansin. Nilagay sa Netflix. Pinatulan ng hindi lang outside the screen partner, pinatulan ng gusto. So, they're not just local stars right now, kundi international stars na sila na ang dami-dami nilang fanay. So, ang point lang talaga natin dito, hindi mo talaga masasabi. I guess walang makakatalo sa hard work. Siyempre, partner, halimbawa, si Miss Everything, yung post ng video na kumakanta wala sa tono, di ba? Hard work din yan eh. Hard work meaning they exert effort para mag-post, makapag-isip ng something that they could post, di ba? Tapos, eventually nagkaroon ng return yung kanilang hard work, 'di ba? Parang yun nga yung sinasabi ko, yung sa Money Heist na yan, 'di ba? Hard work din naman yung pinote nila kasi napakaganda talaga nung storyline, 'di ba? Pero dahil meron silang hard work, sa una akala nila walang balik. Pero eventually meron palang balik. 'Di ba? Sabi nga no pain no gain. Kapag may tiyaga, may nilaga. Napakarami pong quotation, 'di ba, to talk about doing your best and hard work and being determined. Yan. So, ngayong araw na ito, whether ang eksena mo ay gagawa ka ng video because you want to be a YouTube sensation o kaya kung ano man, 'di ba? Kahit na ano man business mong 'yan, it's important to put in hard work. Dapat determinado ka. Naku, ang dami kong kakilala mga masisipag na dahil sa ang sisipag nila, successful sila. 'Di ba? Hindi man sobrang alagwa, pero alam mo hindi sila namomroblema sa kakainin nila sa araw-araw kasi meron silang pagkukuhanan. Ganun. So good luck po. Kung ano man yung endeavor na papasukin mo ngayong araw na ito. Go! You just gotta do it. Diba, tingnan mo yung mga chismosa, sobrang hardworking po ng mga yan. Walang pinipiling oras, hindi office work yung pinipili nilang oras para makahanap ng chismis. Isipin mo, 24 hours po, alam nila yung nangyayari sa barangay natin. Alam nila yung nangyayari, bawat detalye, kahit nila. Diba, isipin mo kung ano sila ka-hardworking. Nagkaroon tuloy ako ng idea na partner. Pwede yung idea mo? Go. Baka pagkakitaan natin yan. Sa lahat po ng may negosyo online, pwede po natin silang gamitin na na empleyado. Kung di man empleyado, nakatawag nilang sa kanila at tagapagkalat. Part-time. Diba? Oo, diba? Marketing partner. Marketing staff mo, partner. Pwede natin silang gamitin as marketing staff para ipagkalat yung produkto natin. Kasi magaling silang magkalat ng balita eh. Diba? Para magkaroon kayo ng pakinabang. So, diba, nabanggit ko kasi yung hard work, nabanggit mo yung passion. Gamitin natin sa tama. Ito talaga doon sa mga tismosa. Gamitin natin sa tama. Tama. Correct. Diba yung skill nyo para kumita kayo. Ang pakatalino mo talaga, partner. Ang pakatalino mo. So, yung passion nila na magdadakdak, maggalat ng balita, gamitin natin para pagkakitaan. Tama yan. So, again, para sa lahat ng mga online seller, maaari nyo pong i-take itong suggestion ni Chris Choper na kung gusto nyo
ikalat ang tungkol sa inyong produkto, ang piliin mo, ang una mong bibigyan ng produkto. Ayan, tama partner, 'di ba? Marketing strategy ito 'di ba? Para maikalat mo ang iyong produkto. Syempre, papatikimin mo sa mga tao. So dapat sa barangay ninyo o sa village ninyo, hindi mo papatikim dun sa mga alam mong walang influence. Ano sinasabi nating influence? Yung mga hindi chismosa. Huwag natin yung sa mga tahimik na tao. Huwag natin ipakita, ano yung ube cheese pandesal na yan. Huwag mo nga ikalat dun sa mga taong tahimik lamang nakakain. Hindi. Ikakalat mo ito sa mga taong madadaldal. Ayan. At kakalat na sa buong barangay kung gaano kasarap ang ube cheese pandesal mo. Perfect marketing strategy. I like it, partner. Nakakalor ka. Ikaw kunyari nananahimik ka lang sa bahay, wala ka namang ginagawa, pero alam ng mga chismosa mong kapitbahay, ultimo damit mo, ultimo oras kang, kung anong oras ka naligo, ultimo ang dami nila mga napasikat na mga nabuntis ng maaga. Diba? Isipin mo, yung mga itong nananahimik na dalagita, sumikat sa barangay ninyo bigla dahil nabuntis dahil po yan sa mga chismosa. Diba? O, diba? Alam nila bigyan natin sila ng trabaho. Yes. Ay, nako, nakakaloka. O, good luck talaga ng bongga, ha? Basta, gawa lang ng gawa, trabaho lang ng trabaho, huwag lang ng sipag. Yung hard work mo na yan will really get you to places. Dadaling ka yan sa mga magagandang mga lugar. Literally, 'di ba? Kung malay mo, kakasipag ipon-ipon ka ngayong panahon ng pandemic, quarantine period pa rin tayo dito sa NCR, partner. Malay mo, kakasipag after nitong pandemic na ito, literally, it will bring you to places. Yan, 'di ba? Kasi makakapag-travel ka, makakapunta ka sa ibang lugar, yung mga ganun. Oh. 'Di ba? So, good luck po sa mga ang eksena ay nagtatrabaho ng matindi, 'di ba? Alam mo, speaking of go partner. Nung sinabi mo kanina na may pinagpupuyatan ka, akala ko kanina, sabi ko napakasipag, sabi ng isip ko, napakasipag ni partner, nagtatrabaho kahit gabi. Sabi mo napupuyat na naman. Akala ko may additional business ka o additional pagkakaabalahan kasi nakakapanood po ito ng mga drama series na naman. Sabi ko, sipag ni partner sa gabi yung pala kay drama. Alam mo, partner, meron ako pinagkakapuyatan na K-drama ngayon. Nakakalurky talaga. Nakakainis na ang rupok-rupok ko pagdating sa K-drama. Ilang beses ko nang sinabi sa sarili ko, hindi na ako manonood. Pero this time, partner, actually medyo late na nga rin ako Medyo late na nga rin ako dito sa pagnood nito kasi marami nang nakanood, marami na ang nag-review, marami ang nag-react. Ako late na kasi nga sinubukan ko talaga, partner, na wag siyang panoodin kasi nga sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ako magpapadala ulit, 'di ba? Huli na yung Crash Landing on You, huli na yung Chloe, hindi na, never again, 'di ba? Wala marupok. Buti na lang, ang kagandahan nitong pinapanood ko yung The World of a Married Couple. Nakakatawa nga siya kasi, partner, sa VU, dun sa app na yan, ng mga K-drama. Mali yung grammar, A World of Married Couple. Parang sabi ko may mali dito sa title na to. Kaya ayoko rin siyang panood din noong una. Parang may bitin dun sa title, ganon. So nung tinagalay siya, meron na siya sa the Kapamilya channel ata, may tagalays na version. Binago nila, ginawa nila lang The World of a Married Couple. It makes perfect sense. Mas tama. Kasi yung A World of Married Couple, parang may mali talaga dun Anyways, maganda, partner. Hindi kasi masyadong pogi yung bida, partner. Kaya hindi ka maano, pero ang ganda nung babaita, Tingnan mo yan, Ang ganda niya, di ba? Hindi, isa yan. Ito, pero hindi, yan. Ito, partner. Hindi iba yun, partner. Itong babae, ito, yan. Freeze. Ito, yan. Freeze ka, Boy P. Ayan. Yan yung original na wife. Oo, yan yung original na wife. Hindi ko pa natatapos, partner. Oo. Hindi ko pa natatapos kaya ayokong ma-preempt ako. Kaya huwag kayong magme-message ng mga tungkol dyan. Tapos yung babaitang isa, yung kagandahan na yan yung shubet, partner. Yan yung shubet.
Ito yung shubit partner, oh. Tingnan mo naman kung ganyan yung shubit. Tingnan, pa-freeze natin yung close-up ng shubit. Ganda-ganda ng shubit. Nakakaloka. Oh, ha. Pang malakasan, buhok pala, partner. Oo, buhok pala, partner. Parang talo ka na. Tsareng. Oo nga. Parang may pang-conditioner si ate. Di ba? May pambili ng mamahaling shampoo. Laging may body. O, tingnan mo naman yung mga close-up ni Ateng. Nakakaloka. Tingnan mo yung labi, partner. Ang liit-liit. Grabe issues. Tapos na nakakaloka pa dyan, partner. Hindi yan nag-mook up ng matindihan. Ganyan lang, oh. Puti lang. Maputi lang. Tapos konting lipstick. Tapos ito, partner, yung original wife, yung maganda, di ba? Pero bakit ko nabanggit ito? Kasi kanina pinag-uusapan natin. Hindi talaga ako familiar, partner, sa mga, hindi ako masyadong katulad ng iba na alam nila yung kwento ng buhay ng mga Korean mga actors. Pero itong bida na to sa The World of a Married Couple, hindi na rin siya bata eh. So hindi ko alam kung anong history niya na dati ba hindi patok yung mga, hindi siya patok, pero kung kailan siya nag-age, saka siya parang bumongga. Madami din ganun partner na kung kailan sila nag-age, saka din sila nag-bloom. 'Di ba? Kanya-kanya talagang moment ito eh. 'Di ba? Kanya-kanyang moment to shine, kanya-kanya talagang panahon. O 'di ba? Kaya huwag ka din mag-alala, basta ang importante magsipag ka lang. Ito na naman yung hard work, gumawa ka ng best mo para eventually kapag ka moment mo na to shine, talagang hinog ka na. Ganun. Correct. Maniwala tayo dyan. Tingnan mo na lang. Kaya yung sinasabi natin, gawa ka lang ng gawa ng videos kasi maaaring yung video mo ngayon hindi pa pumatok, maaaring hindi mapansin ng maraming mga tao, pero pagdating ng panahon, kapag hinog na siya or kapag talagang may naaangkop na panahon para sa kanya, saka mag-boom yung video na yon, di ba? For example, perfect example yung video ni Sarah Geronimo na Pala. Di ba? Correct, totoo. Huwag na tayong lumayo. That was created 4 to 5 years ago. Hindi naman masyado napansin ng tao, diba? Hindi ganun karami noon. Pero biglang nag-boom na lang ng ganun-ganun na lamang nung isinare ng mga tao, nang ginawa ng anong tawag dito, ng iba't ibang tao, ginaya yung steps. Biglang naging naging viral yung video. Sino mag-aakala that after 4 years or after 5 years, ay magiging national anthem ang song ni Sarah Geronimo na Pala. Diba? That's one perfect example. Tama. Yung mga, halimbawa, nabasa ko din yung kay Harry Potter, yung libro niya. Nung una pala, hindi siya napansin eh. Si J.K. Rowling. Oo, si J.K. Rowling. Nagkakwentuhan kami. J.K. Oo, si J.K. Joke ka talaga, Chuka, sabi. Sabi niya, parang nabasa ko sa isang ambisyosa ka daw. Na hindi napansin. Actually, yung libro niya na-reject several times. Tapos, hindi napansin until di ba, lumipas ang ilang taon, may nakapansin sa kanya. Tapos ginawa ng pelikula. Sino mag-aakala na itong librong to ay bebenta sa maging world phenomenon na, di ba? Na sino mag-aakala ng milyong kopya ang mabebenta buong mundo, di ba? Sa tamang panahon nangyari. Correct. Tama. Totoo yan. Yung partner yung kwento din ng KFC, chicken. Diba? Bilang wala naman tayong current endorsement ng fast food partner. Ang kwento din yan, partner, alam ko ito si Colonel, inaano niya talaga, may mga ilang beses siya na gumawa ng mga mix. Tapos may ilang beses din siyang ipinasa niya ito or binibenta niya yung mix na ito sa iba't ibang mga lugar. Tapos wala din talagang pumapansin. 'Di ba? Hanggat sa nagkaroon ng big break. 'Di ba? Hanggat sa nagkaroon ng siguro it's really is moment to shine. 'Di ba? Ito na naman, babalik sa hard work. Pinaghirapan niya umeffort, 'di ba? And eventually when it was its moment to shine, 'di ba? Kung kailan yung panahon na nararapat, saka siya umalagwa. Ganon. Hindi alam 'yon. I think ganyan din ang story ng McDonald's. Madaming ganyan partner na alam ko nag-start lang sa simpleng store, yung ganon, hindi pa nga
wide ang range ng kanilang mga produkto. So, madaming ganyan ang kwento, partner. Parang yung partner, yung kwento ng business namin na Simply Suka. 'Di ba? Nag-introduce natin sa atin nito, partner, yung ating good friend na si Michael Angelo. 2 or 3 years ago, nabigyan na tayo nun eh. Malaking bote ng Simply Suka. Yes. Tapos nag-e-explain na siya kagad ng mga long neck yung packaging niya, tapos ini-explain niya how yung laki ng potential. Pagkatapos niyang ibinigay yung suka na yun sa atin, naging tahimik lang. Hindi natin siya naririnig, hindi natin walang gano'n, 'di ba? Pero eto ngayon during the pandemic, feeling ko ito na yung moment to shine, suka na yon. Ngayon yung Simply Suka na yan, partner, na hindi pa nga kami nag-all out marketing, ha. I mean, hindi pa kasama yung wait lang, saglit. Ayan, may tumatawag. hindi pa endorsers. Huwag mo na kayo tumawag, nagchichismisan pa kami ni Chuper, yan. Hindi pa nga partner full yung marketing. Ibig sabihin, hindi pa kinukuha ng Simply Suka yung tambalan. Ayan. Hindi pa kinukuha yung tambalan. Hindi pa ine-endorso ng matindi sa radio, 'di ba? Hindi pa, pero kumakalat na siya on its own. Because we feel, sabi nga namin ni Michael, yung ating good friend, na maybe ito yung time niya to shine. 'Di ba? Hindi, baka, yun nga, partner, yung kwento mo tungkol sa Tala song ni Sarah. 'Di ba? Ilang years ago, ginawa niya na yun, pati yung steps hindi naman bago, pero years after, saka siya umalagwa. 'Di ba? So, ganun din. Kung meron ka rin produkto na parang feeling mo, ilang taon mo nang ginugugulan ng panahon, pero bakit ganun? Parang di siya maalagwa. Baka kasi hindi niya pa rin moment to shine. So, do not dishearten. Huwag kang basta mo naman, yung prosewa kang tinatapakong ibang tao in the process, then just go ahead and continue with it. Yan. Ang usaping ito ay applicable sa lahat sa maraming aspeto ng buhay, hindi lamang sa business, di ba? Ikaw, sa pagjojowa, di ba yung atat ka na magkajowa ngayong pandemic pero hindi pa binibigay? Kasi, di ba, nasa tamang panahon yon, sabi ni Lord, sabi ng universe, di ba? Alam mo anak, huwag ka madaling magkaroon ng jowa, di ba? Pare-parehong walang pera ang mga tao, pagkain muna, saka na ang jowa. Pagkatapos ng pandemic, saka ka na humanap ng jowa. Yun yung siguro yung proper timing, di ba? So pag-ipag-jowa, that's one. Tama. Yung asawa na hindi pa nagkakaroon ng baby, di ba? Kasi talagang minsan may proper timing din. Di ba? Pag-apply ng trabaho, apply ka ng apply, hindi ka natatanggap pa. Pero darating pala yung time, isang napakalaking break pala yung ibibigay sa'yo. So, mga ganyan, talagang yung lahat ng partner, perfect timing. Yung example na lagi mo sinasabi sa radyo, di ba? Yung mga beauty queens. 'Di ba? Lahat ng kunyari binibining Pilipinas, 'di ba? Pagka binibining Pilipinas, partner, lahat 'yan magaganda. Ito yung lagi mo example, which is for me perfect talaga eh. Lahat 'yan magaganda, wala kang itatapon diyan. 'Di ba? Pati singing contest, lahat 'yan magaganda na kumanta. Pero bakit may isang aangat or bakit may isa na mananalo o may tatlong magiging finalist? Kasi yung tatlong 'yon, moment din kasi nila 'yun. It is their time. And yun yung time ni God para sa kanila. So, tayo, habang di pa dumadating yung moment na para sa atin, let's just continue living and let's just continue being masipag, gawa ng gawa, kasi dadating din naman yung ating perfect moment. Lagi mong tatandaan, our time is not God's time. And God's time is always the perfect time. Yan. So, good luck sa kung ano mga timing ang hinihintay nating lahat at hinihintay mo, 'di ba? Huwag ka masyado mag-alala, chill ka lang. May alam mo ang backup natin, ang kakampi natin Diyos eh. So, kung kakampi natin ay Diyos at pinaniniwalaan natin yung kakampi natin, 'di ba? Pangmalakasan yung Diyos natin, 'di ba? So, chill ka lang, 'di ba? Dadating din yung
Oh, man. Tama ka dyan. High five! Wow. High Pahang five! ako ng Oh, high pahang, ha? five! Pahang na ako ng pahang ng matindi, ha? Wala ko, lalaro ka pa ng nanay Bumay-five ka tatay. pa. Gusto ko tinapay. Ay, Sa nako. sobrang tagal mo, pwede tayong maglaro ng nanay tatay. Gusto ko tinapay. Nakakainis kasi. Ano ba naman yung application ko para sa internet? Ang tagal-tagal. Tapos nakakaloka quarantine period pa rin kaya hindi mamobilize yung mga tao. Anyways, bago tayo tuluyang maghang na ng husto, maraming salamat sa pagtutok sa aming live session. So, we are live on Facebook, MWF po, dito po sa Love Radio Manila, 9:30 a.m. And, syempre, live na live din tayo sa radio everyday, Mondays to Fridays, 8 a.m. to 11 a.m. Yan. Taway Maulyon, good morning! Si Arlene yan, si Arlene Maulyon. Maraming salamat ang mga solid tambalanista natin yan. Hi kay Chi Camarillo na nagsabing, always on time talaga kayo para sa akin, tambalan. Perfect ang topic niyo sa akin. Nawawala na ng hope. Ano ba yan? Ano pa ako? Nabubulol-bulol pa ako eh. Yan. Salamat na marami! Melanie Gobgoban Soriano, magandang umaga sa iyo. Thank you. Benedicto Amarante, good morning. Shelby Trish. Archus Alonso! Ha, Archus! Yes. Kumusta ka na? Tambalanista natin yung mga bata pa tayong lahat. Hello sa inyo. Salamat Oo mga nga. marami. Oh, hala. Sige. Ingat kayo mga kaibigan. Sige Enjoy na. your Wednesday. Ingat! Bye, partner! Ingat mga Bye, partner. tambalanista! Ingat po kayo. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.